Hi guys, kamusta kayo? Welcome back sa ating vlog na Wawa's Vlog. So for today's video, pag-uusapan naman natin o bibigyan ko kayo ng idea kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang OFW factory worker dito sa bansang Hungary. So disclaimer lamang guys ha, itong ibibigay ko sa inyo na idea is yung sinasahod ko lang dito. Is yung computation ko lang ang sahod namin dito. So based sa kontrata namin na sinasahod namin dito. So let's start guys. So bagong lahat, kailangan natin ng calculator, syempre. Calculator. At kailangan, nilista ko na rin yung ibang, ano guys, yung mga, ano, yung mga bonuses para i-add na lang natin mamaya. So, let's start. So, unang-una guys, yung ano namin, yung per day or per hour namin is 1,150 for rent. So, to total natin sa 8 hours. 1,150 times 8 hours equals 9,200. So 9,200 per day kami. So yun po. Labas po sa pag-uusapan natin, labas po overtime pero idadagdag ko mamaya. So 9,200 per day. Meron tayong 22 days sa isang buwan. Ang kinumpiyut ko dahil guys is month of November. So, meron tayong 22 days times 9,200 times 22 days equals meron tayong 202,400 po. Foreign po yun ha, hindi po yun peso. Foreign pa. So, nakadepende rin sa palitan yung sasahurin mo dito. Isa ding malaking factor po. So, meron tayong 202,400 foreign. So, yun po yung per month namin na sa salary lang. So, next, tinotal ko na pala. Gaya na sinabi ko, tinotal ko na po yung mga kabuoang mga bonuses namin. So, meron kaming 71,766 lahat. Yun po, 71,766. So, i-add natin yung 71,766 plus 202,400. So magiging 274,166 foreign. Hungarian foreign po 'yon. So ayun na. Next, i-compute po natin is yung overtime. So gaya na ng sinabi ko po, yung overtime is sineperate ko. So, yung overtime nga po pala namin is double pay. So, double pay po yun every Saturday. So, sa isang buwan ng November, merong apat po na Sabado kami na pinasok. So, 9,200 times 4, apat na Sabado, equals 36,800. Double pay po, times 2 ulit. Yun, magiging 73,600. So, i-add na po natin 73,600 plus 274,166. So, total po is 347,766. So, yun po ang sinahod namin pero hindi pa po nagtatapos doon. May tax pa po. Yung tax po is nasa 33% ng aming sinahod. So, kukunin natin yung percentage yung tax. 347,766 times, kukunin natin yung 33%, 0.33. Ibali, makakaltas po is 114
1,762.78. Yun po yung tax, ganoon kalaki. So, 347,766 minus 114 times 762.78. So, yung magiging sahod na lang po namin. Wait. 347,766 minus 114, 762.78. Yun. Magiging 233 and 3 forint na lang. So, palagay na natin 233,000. Yun po yung sasahod namin sa buong buwan. Kasama na po overtime. So, kung i-convert natin sa palitan dyan sa atin, halimbawa 0.14 yung palitan, times nyo lang po sa 0.14. Equals, ayun, yung sahod po namin sa isang buwan is sahod ko pala sa isang buwan is 32,620 pesos. Yun lang po yung sinahod ko sa isang buwan. So, kung sa tingin niyo po is enough na po sa inyo yun, edi pasok na pasok kayo dito sa Hungary. Kung tutuusin po mas malaki po yung kikitain mo dito kaysa naman sa Pilipinas. Kaya, tiis-tiis lang. Dito po, libre yung pagkain, libre yung hindi naman sa libre yung accommodation pala, may kaltas po pala yung accommodation namin. So, eto, mabawasan pa pala to ng 10,000, sorry, 10,000 foreign. Pero, maliit na lang yung 10,000 foreign na yun. So, nasa 30 ka rin po, abot ka rin 30,000. 30,000 foreign. Lagay natin 30,000 foreign. 31,000 foreign. So, kung para po sa akin, pwede na po sa akin yun. Kasi, compare ko naman sa Pilipinas, na mas mababa yung pasahod sa Pilipinas, mas pipiliin ko na po dito. For the meantime, habang nag-establish ng kung ano man yung pwede mong maipundar, yun. Taste-taste lang muna. Kung first-timer ka dito, gaya ko, syempre taste-taste lang po muna. Malay mo, may mga dumating na mga opportunities na panibago, hindi natin masabi sa ngayon. So, taste-taste lang po muna tayo. So, yun lang po. Sana may natutunan kayo sa binigay kong idea kung magkano yung sasahurin nyo dito sa bansang Hungary. So, huwag po kayo magtataka kung malaki yung tax nyo dito kasi ganun po talaga dito. Yung batas po nila yung sinusunod natin pag andito tayo. So, maraming salamat po sa inyo. Sana po may natutunan kayo. Tsaka huwag nyo pong kalimutan yung pag-click ng subscribe button tsaka notification bell. So, subscribe na po kayo sa ating channel. Thank you.